Meron tayong gagawin mga mugs ng Honda Click. So, matagal ako gumagawa ng Honda Click. Ngayon na ako gagawa uli ng video ng repair. So, meron tayong isa, ito isa, na baklas na to. At ito yung gagawa natin ng video, yung mugs na to. Okay? So, pakita ko muna sa inyo yung sira. Okay. So, ito yung pinaka-dent niya, bengkong niya. At pag-ikutin natin, ganito siya. Yeah! Okay. So, dito naman makikita nyo bumababa talaga siya. Okay. So ito yun. Yan yung problema niya bago natin tanggalin sa motor. Okay. Tanggalin na natin yung gulong. Okay. Yan. Okay. Yan. So ito yung ano niya. Kung makikita nyo, hindi na siya bilog. Part na ito, bumaba na siya. Yan. Nakalabas siya dito. Okay, UP siya. So, gagawin natin ito. Kailangan mo na baklasin yung gulong. Baklas na natin yung gulong sa mugs. Dami siya. So, malaki yung bengkong niya. Yung pagayupi. So, kung makikita nyo, pasok talaga siya doon. Okay? Nakikita nyo yung part nito, nakalubog siya. So, kailangan natin ayusin. Okay? Check muna natin dun sa machine. So, dito mga kalinamis, dito chine-check namin yung pag mga Honda Click. Ito namin chine-check kung gaano kalaki yung kailangan i-press. So, kung mapapansin nyo, sobrang laki ng pagkakalubog niya. Okay? Kung susukatin natin yan kung gaano kalalim is mga 8 mm 8 mm yung lalim niya. So malaki yun at yun yung kailangan natin ayusin. Okay? So ngayon umpisa na natin yung paggawa. Okay? Pag ganito pala kalaki na bengkong o yupe, kailangan na to applyan ng init. So kasi pag hindi natin i-apply ng init yan, mababasag to. Lalo pag ganito kalaki na, okay? So, sa mga nagtatanong kung safe ba initan ang mugs. So, base sa mga research sa ibang bansa, ang pag-init sa mugs or sa mga aluminum wheels is okay lang. Basta, tama lang yung i-apply natin na init. Okay? So, hindi dapat siya susobra doon sa safety na temperature na pwede natin apply sa kanya, okay? Paano natin gawin yun? So, kailangan natin sukatin yung init niya. I-monitor natin siya, okay? So, yan. So, makikita natin kung sobrang na ba or hindi, okay? Pero unang-una, kailangan alam mo kung hanggang saan yung safety na init na pwede apply, okay? Nabot na natin yung tamang sukat. So, ito-press natin siya. Okay, so kulang pa siya ng press yung banda rito. Baba na yung init, so delikado. So kailangan natin initan ulit.
Kung mapapansin nyo, nabilog na siya. Okay. Pero, yung labi niya, yan, nakalabas pa. So ngayon, kailangan natin i-press muna siya. Itong labi na ito para pumantay, okay? So, gamit tayo ibang press. So, may isang kung siya pero maliit lang. Okay. Kailangan din magawa yan kahit maliit. Meron din dito maliit. Meron dito. Okay. So, yung mga nakikita nating mga dent, kailangan natin i-press siya. So, ngayon, ito na yung after ng repair. Check natin yung roundness niya. Makikita nyo yung clearance niya, pantay yan. Hindi na kagaya dati na may lubog na part. Okay. So, dito yung part na lubog ko dati. Itong part na to. So, pansin nyo, bilog na siya. Okay. So, ngayon, pag ikutin siya, kaya ikot nyo. Pantay na siya, hindi na siya tumatalon-talon. Okay. Ito naman, dito sa isometric view niya. Pantay. Walang giwang. Okay, nagawa natin yung giwang niya. Okay. So yan, Honda Click na pingkong, nagawa natin ng maayos. Okay. Ay, kabit na yung gulong pagkatapos ng repair. So, ito yung part na to. Ito yung may dent dati. Pero kung mapapansin nyo ngayon, bilog na siya. Wala na yung nakalubog na ganun. Okay. So, yun yung ikot na ngayon. Pantay na siya. Okay. Okay. So, yan. Honda Click. Okay. Gawa. So, sa mga gusto magpagawa, pwede kayo mag-message sa aming Facebook page, Up Dynamics Motorworks, tsaka sa Facebook account, Up Dynamics. Comment kayo sa baba, guys. Sigurado, sasagutin namin yon at magbigyan namin kayo ng sagot dun sa mga katanungan nyo. Bago pa lang sa aming channel at mag-subscribe na kayo mga Kalinamis, at pag-subscribe na, maraming salamat sa mga suporta nyo na binibigay sa ating channel, at na magtatapos ang ating video tungkol sa pag-repair ng mugs ng Click. Okay? Yeah!